So guys, welcome back to my channel guys. So ngayon pala guys ay magja-jogging kami na mga kasama ko guys. Oh. So time check 4:38. So Uncle. kami noon. Tara. Po sige guys. Ako po si add mo ko. Add mo ko. Bale, guys, tala ay di mo pangtang. So may pupuntahan pa kami guys, si John Balmaki at saka Jerry to yan. Baktoon dyan na po guys. Guys, so madilim lang ngayon yan. Hindi pala sumama yung isang kasama namin. So dito si John Paul, sumama itong isa. Nakagising na yan. So yan guys, sa mga kami na sasakyan. Pero ano, na kami sa Bye Bye City Diversion. 20 minutes later. Guys, andito na kami guys, bumaba na kami. Ayan siya guys, oh, nakasapatos sila oh. Wala tao eh. So andito na kami guys. So dilim doon guys, ang dilim. Babaw ta. Tara. Pakta sa. Dagi sama. Dagi daw. Taon sa kayo nagdao. Git. Ano, ay ba din? Bakto. Patay, naligsik. Bakto din ta. Ano, ay ba din? Ay patay, may patay. So, madilim dito guys.
nandito na kami sa tuk-tuk guys. Sir. Nasa taas. Yun. Tapos dito yung isang daanan, Shortcut. shortcut. Tapos dito kami nagsimula. Yan. Sir. Diyan kami nagsimula guys. Subscribe to my channel, Jan po lumakid. Oh, dyan po lumakid. So, ayan guys, bababa na kami guys. Kasi kakain pa kami. Pasko, napas mo na yung bitok ko. Sakit na rin yung bag ko. Okay kayo. Kayo. So, punta na kami doon sa ibaba guys. Balik kami doon sa sasakyan. Ayun, muna kami nag-Jollibee. Jollibee. Jubilee. Balik muna kami sa Jubilee, guys. Break, tapos kumatas ron, nilaaw. Break na ako. Break. Wala ba ni kana break shock? Wala break shock ah. Anong break na? Foot break. Ano ganaan na? Hindi, okay nga na. Guys, nandito kami kanina sa ibaba. Diyan kami sa ibaba kanina. Ang ganda dito, guys. Makakaan ka. Paligid ka. Baka. Makakaan ka. Ang ganda dito, guys. So, guys. Paligid ka. Sa. Sumakay pala kami guys kasi punta kami sa Plaza Bye Bye. Plaza. Gina. Oh, so guys. Bye guys.
Maambon. Maambon guys. So dito kami guys, so dyan. So doon yung metro guys, andun yung metro. Uy! Ay, pa-profile picture may di ba? So update ko na lang pag kumakain na kami guys ah. Sumorder na guys, ayan na. Sa mga nagkuhan. Tapos na kaming kumain guys, so uwi na pala kami ngayon. Uwi na kami ngayon guys, so Dili mo sa splendid. Dili ganito. so sarado pala yung metro kasi ano pa ngayon, anong oras na? 6:30 pa. 7 tama ako dito. Durga. Kaya umuwi na kami guys, tapos na kami tapos na kami kumain. Okay, iwa may tao ron. Di ba ka pala galing kami naglalaro ng basketball doon sa Bye Bye Gym. So nung sinabi ko kanina nga uwi na kami, di pa kami tumuloy sa pag-uwi. Kasi naglalaro pa kami ng basketball kasi apurado tong mga kasama ko. So ngayon uwi na kami. Uwi na kami ngayon. Google.